Hello guys, welcome to my channel. This is AJTV kung saan ating pag-aaralan at pag-uusapan ang mga pangunahing kalaman at konsepto na may kinalaman sa matematika. And finally, I'm back. And for today's video, we're going to talk about sum and difference of two squares. Paano nga ba natin mapapactor ang isang expression na sa ganitong form? So, kapag ganito ang format ng ating expression, mapafactor natin yan using sum and difference of two squares. Pero paano nga ba natin malalaman kung yun ang method na gagamitin natin? Una, dapat ang sign na nagsiseparate sa dalawang terms na ito ay always nasa minus sign. Pangalawa, kailangan itong term na ito at itong term na to ay parehas perfect square. Pero paano po ba natin malalaman na ang ating first term ay perfect square? Dapat po ang kanyang exponent ay always even numbers. Yun po mag-i-indicate kung siya ay perfect square or hindi. At dito naman sa ating last term naman, madali lang naman natin malalaman kung siya ay perfect square. Ano po bang ibig sabihin ng perfect square? Sinasabi nating perfect square ang isang number kung ito ay resulta ng pagmumultiply natin ng dalawang same numbers. Example, 1 is a perfect square dahil pag pinagmultiply natin ang 1 times 1, it will be equal to 1. So that's why 1 is a perfect square. 4 is also a perfect square dahil makukuha natin ang 4 by multiplying 2 and 2. So, 36 is also a perfect square dahil ang perfect square ay galing sa pagmumultiply natin ng 6 times 6. So, yung mga condition na nabanggit ko kanina ay nasatisfy, ibig sabihin, itong expression na to ay pwede nating i-factor. At paano natin siya i-factor? Kailangan natin syempre ng dalawang parentheses. So, kaya nga siya tinawag na sum and difference dahil magkaiba yung kanilang sign. Ngayon, kukunin natin ang square root ng dalawang terms. So, ang square root ni x squared ay x. So, tandaan lang po natin na kapag kinukuha natin ng square root ng isang variable, i-divide lang natin sa 2 ang kanyang exponent. So, 2 divided by 2 is 1. So, that's why ang mga variable na ito ay wala ng exponent. And the square root of 36 is 6. So, therefore, ang factor na expression na ito ay x plus 6 times x minus 6. Okay, so let's proceed to the next one. So, we have the expression x squared minus 25. So, the same pa rin po. Ganun pa rin ang gagawin natin. So, ang ating first term ay perfect square dahil ang kanyang exponent ay even numbers. At ang ating second term, which is 25, is also a perfect square dahil ang 25 ay galing sa product ng pagmumultiply ni 5 at 5. At syempre, yung ating sign na nagsiseparate sa dalawang terms ay minus. So, nasatisfy yung mga condition natin. Therefore, may pa-factor natin ang expression na iyan. So, again, so sum and difference. And now, kunin natin ang mga square root nilang dalawa. Ang square root ni x squared, again, ay x. And ang square root ni 25 ay 5. So, therefore, ang factor ng expression na x squared minus 25 ay x plus 5 times x minus 5. Okay, so let's proceed to the next one. So, we have 16x to the fourth minus 1. So, medyo naging mas complicated ng konti ang ating expression na ito sapagkat nagkaroon po tayo ng numerical coefficient sa ating first term which is 16. But still, ang procedure pa rin natin ay same lang. Kailangan natin una matignan kung ang symbol na nagsiseparate sa kanila ay minus, which is correct. Yan ay minus din ang nagsiseparate sa dalawang term.
Pangalawa, kailangan perfect square si first term at saka yung isa pang term. So 16 is a perfect square. Came from multiplying 4 times 4. And itong ating variable ay even number, which means yan ay isa ring perfect square. So I have here two parentheses na. So we have sum and difference. So actually, pwede naman po siya mag-minus, magbaliktad. Dito po si minus and then dito po si plus. So ngayon, kunin natin ang square root ng both terms. So what is the square root of 16? That is 4. So galing po kasi si 16 kapag multiply natin ang 4 times 4. And ang square root ng x to the 4th ay x squared. So kagaya na sinabi ko po kanina, ang square root ng variable ay idinidivide lamang natin sa 2. So 4 divided by 2 is 2, kaya x squared na po ang kanyang square root. And then ikakopy lang ulit natin dito si 4x squared. And then ano ang square root ni 1? So that is 1. So therefore, ang factor ng 16x to the 4th minus 1 ay 4x squared plus 1. But wait, bago natin masabi na yan ang ating final answer, i-check muna natin yung ating factor, which is yung negative part. Ito po kasi yung positive part ay okay na. So wala na siyang factor. So yan na po yung final answer natin sa positive 5. However, dito sa ating negative part ay maaaring magkaroon pa siya ng factor. May mga pagkakataon po kasing ganun. Tignan muna natin. Since ito ay negative, ito po ay perfect square, at ito ring isang term natin ay perfect square yung 4, at yung ating variable ay even number ang kanyang exponent. Therefore, ito ay factorable pa rin. So, ang gagawin lang natin, ibaba natin yung kanyang factor which is hindi na factorable. Kukopyahin lang natin yung ating 4x squared plus 1 na factor. And then, ipa-factor pa rin natin itong isa, yung 4x squared minus 1. So, which means magkakaroon ulit tayo ng factors na sum and difference. So, yung square root ni 4 ay 2 at ang square root ni x squared ay x, kagaya ng sinabi ko kanina. And then, ikakopy lang natin yan dito sa isa pa niyang factor. And then, what is the square root of 1? That is 1. So, therefore, ang factor ng expression na ito ay 2x plus 1 and 2x minus 1. At ang buong factor ng ating expression na 16x to the 4th minus 1 ay 4x squared plus 1 times 2x plus 1 times 2x minus 1. Okay, so let's proceed to the next one. So we have 100x to the 4th minus 121y squared. So parehas na po silang may variable, but still ganun pa rin yung prosesong gagawin natin. So meron pa rin po tayong dalawang parenthesis, since kung i-observe naman natin minus yung gitna, which is correct. And then yung ating first term ay perfect square, 100. Yung second term natin ay perfect square din, 121. At ang ating mga variables ay both divisible by 2 ang kanilang mga exponent, which means sila ay perfect square din. So ngayon, pwede na tayong magkaroon ng dalawang factor, which is a sum and difference. So ngayon, kunin natin ang square root ni 100x to the 4th. So that is 10x squared. And kokopyahin lang natin yung ating 10x squared dito sa kabila. Since same lang naman yun, ang magkakaiba lang ay yung sign. And then, square root ni 121y squared ay 11y na lang. Kasi pag dinivide natin ang 2 sa 2 ay 1. Okay. So, ang factor ni 100x to the 4th minus 121y squared ay 10x squared plus 11y times 10x squared minus 11y. But wait, check ulit natin yung factor natin ng minus, dahil baka katulad kanina, pwede pa rin siya mag-i-factor ulit. So, although ang gitna o ang operation na nagsiseparate sa dalawang term na to ay minus, hindi na po siya factorable sapagkat si 10 at ang 11 ay parehas ng hindi factorable. Therefore, ang factor ng expression na 100x to the 4th minus 121y squared ay ito na po, 10x squared plus 11y times 10x squared minus 11y.
Okay, next one, we have 550x squared minus 32. So, observe po natin ating expression. So, ang gitna ay minus. That is check para sa first condition. Yung ating variable ay even number exponent. Check din para sa condition na yun. Pero, ang first term tsaka yung second term ay hindi perfect square. However, even though nandi sila perfect square, ito po ay posibleng factorable pa rin. Kasi kung mapapansin natin, si 50 at saka si 32 ay meron silang tinatawag nating common factor. So, ano po ang GCF ni 50 at 32? So, that is 2. So, pwede po nating ilabas ang 2. And then, 50 divided by 2 is 25. Since yung x squared ay hindi common sa dalawang term, kokopyahin lang natin siya sa loob. And then, minus 32 divided by 2 ay 16. Okay. So, kung i-observe natin yung factor sa loob na 25x squared minus 16, posible na po siya ay factorable dahil minus yung gitna, perfect square, at ang variable ay may even number which means also a perfect square. Therefore, pwede natin po siyang i-factor. So, una, ibaba natin yung ating GCF na 2 which is yung factor kanina. And then, i-factor natin yung ating nasa loob na factor. So, ibig sabihin, factorable pa rin ito. So, meron na tayong sum and difference. So, kunin lang natin ang square root ni 25 which is 5. And then, yung square root ni x squared which is x. And then, of course, kokopyahin lang natin siya sa kabila. Yung 5x. And then, kunin natin yung square root ni 16 which is 4. Both sides, lalagyan natin ngayon ng 4. At para malaman natin o makasigurado tayong yan ang final answer, tignan natin yung negative part na which is yung 5x minus 4. Dahil yung minus ay posibleng magiging indication siya na siya ay factorable pa rin kung ito ay nasa ganitong form. So si 4 ay perfect square minus but yung first term natin na hindi perfect square. So since isa sa dalawa ay hindi na perfect square, therefore, ito na po ang kanyang magiging factor. 2 times 5x plus 4 times 5x minus 4. Okay, next we have 75x squared minus 12. So, kagaya ng kanina, although ito po ay tama, naka-negative siya, at ito po ay even number ang kanyang exponent, but si 75 tsaka si 12 ay parehas na hindi perfect square. So, tingnan natin ang GCF ni 75 at 12. So, balikan natin yung ating ways kung paano kukunin ng GCF. So, ito po yung easiest way, which is yung continuous division. So, si 75 tsaka si 12 ay both divisible by 3. And then, divide natin. 75 divided by 3 is 25. And 12 divided by 3 is 4. So, si 25 tsaka si 4 ay wala ng common factor. So, hindi na natin sila pwedeng i-divide sa kahit na anong number. So, therefore, ang ating GCF ay 3 lang. So, dahil nakuha na natin GCF natin, ilalabas natin. And then, so si x squared ay hindi common sa dalawang term. So, mananatili lang siya dyan. So, 75 divided by 3 ay 25. And then, copy lang natin si x squared. Minus 12 divided by 3 ay 4. Yan, okay. So ngayon, itong nasa loob na factor ay titignan natin kung factorable pa po siya. Si 25 ay perfect square, si 4 ay perfect square, ang ating variable ay may even number na exponent at ang sign ay minus. Ibig sabihin, siya ay maaari nating i-factor using sum and difference of two squares. So una, baba natin yung ating common factor and then magkakaroon tayo ng dalawang parenthesis dahil ito po ang ating ginagamit sa paggawa ng sum and difference of two squares. Kaya nga siya isang plus, isang minus dahil sum and then difference. So ngayon, kunin natin ang square root ni 25x squared. So ang square root ni 25 ay 5 at ang square root ni x squared ay x. So kung ginawa natin siya kay sum, gagawin din natin siya kay difference. So 5x and then kunin natin ang square root ni 4. So that is 2. Yan.
So ngayon, nakuha na natin yung factor, which is yung 3 times 5x plus 2 at 5x minus 2. So i-check muna natin kung yung ating minus part ay hindi na factorable para sure tayo na na-factor natin ng maayos yung ating expression. So minus ang sign niya, pero si 5 at si 2 ay hindi na perfect square as well as yung variable na x. So therefore, ito na po ang ating final answer, which is 3 times 5x plus 2 at 5x minus 2. And that's all for today. Sana po ay marami tayo natutunan sa araw na ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang channel na ito. Muli, this is AJTV kung saan ating pag-aaralan ang mga pangunahing kalaman at konsepto na may kinalaman sa matematika. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!